Hello guys, maayong hapon kaninyong tanan, magandang hapon po. At saka good afternoon. Yes. So Boy Bisaya here. So karon, I'll be doing an unboxing. This segment is called unboxing. Unboxing a mystery box that I bought from an online shop called Lazada. So I don't know kung unsay sulod ani, but excited ko, as well as kubaan ko kay oh kasabot sa sulod. So tara. So here guys, here's the mystery box. Mapay pag abot ani mga 30 minutes ago. Sa pagdawat na ko ani, I noticed na mo siya open diri sa tunga ba. But butan po nung ga-deliver kay ningon siya sa kuha, nga pwede abrihan para makita kung sa sulod. So wala na ko siya abrihi kay usa man kung abrihan ako, di na siya mystery box. So di na ako maka tawag ni maka-vlog ani. So mo pa'y pag-abutan ni. So sa akong palang pagdawat lang ako, na-disappoint ako kay gaan kayo siya. Sa kay sulod ani. So okay. So ito na siyang abrihan kay para makita na nato unsay sulod. Ina ka gamit og kanang gunting mo. Nato lang guni siyang kanang actually gamit ang gunting kay gahi man. So nyarang gunting. Woo! Gumay kayo. So let's open it now. Pangabrihan. Kubaan ko. Napalit na ako siya for 290 plus kay plus 50 pesos nga delivery, so total of 340 mo 290 na actually nainganyo lang ko ani tungod kay ang a chance to win an iPhone X. Who am I kidding me? An iPhone X for worth of not 290 worth of something. So muna siya. So gaan kayo. So abrihan na to. Si sulod para bawaan na tong kitang kasa. Tada! Tada! So first, Samsung Galaxy Samsung Galaxy S6, S7, S7 Edge, hands-free earphone. I'm not sure if original ni siya or ano, because if this is original, it's worth more than 290 plus or something, I don't know. Pero kung worth ni siya, siyempre mahal ni siya. And next is, I don't know what this is. Ungrip. What is this? I'm not sure kung ano saan ni siya. Ungrip para sa cellphone. Pang likod sa cellphone. Next is what is this? Ito nga pangalan na niya. Next is 19. Asa may siya? Butanganan sa cellphone para dili mabasa, I guess. Mura siya. So let us open it. I-open na to para may bawaan na to kung saan mo pag-open.
Mo kabalo sa ni paggamit ahak. Nasulod ang cellphone na tama, isulod ang cellphone na ni. Tapos isarado. I'm not sure if makasulod o di ba jud makasulod ang tubig nga nagbutang cellphone. I'm scared to try this. But anyway, okay man siya. And then this one, ito'y abrihan. Later on, ako na siyang ibutang. And then, this one, the earphone. Tingo. We'll see. Try na ko sa akong cellphone. Antay-antay lang. Ulat lang ha. Dali ka. Ha? Try na to. Ito sa YouTube. Actually, okay siya. Okay yung earphone. Hindi siya like, hindi lang siya ka like, parang ba nga, mahalon nga, tsara siya bass, but, okay siya for, kung pila man ni siya, kung, actually, I expected na makadawat ko, like, mas, more, I mean, labaw pa sa akong price nga akong gipalit, but anyway, I think this is worth enough already. Kaning tulo ka buok nga akong dawat mo ra siyang nadawat. Oh, kaluoy siya ba to? So, napalit na ako na siya sa Lazada, specifically sa store named Gizmo PH. Hinggan nyo mong photo kay post ato kay siya get a chance to win iPhone X. And then napo di post nga tulo ka book nga nagpost sa review nga may nga na nakadawat daw. Come on. Di na ta mangilad kay kabalo mo supposedly kani i-cancel ang tanaw kay nako yung notice. Pag-check na ako sa review while pag-purchase place na ako ni sa order, pag-place na ako ng order, akong gi-check ang review. Pag-check na ako sa mga comments at saka sa mga pictures, I notice nga tulo ka comments dito nga naka-display ang nadawat niya nga iPhone X, but it all came from unknown, like Lazada customer lang. So pag may nga gani nga mga style, basta matuo kay buhat ra na sa buhat ra na nila. So and then I notice nga sa Gizmo's PH na notice na ko nga ang nagpicture tulo ka buok, nakita na ko itong iyang thumb. Kita picture pareho sa sa previous nga nag-comment. So nagduwa-duwa ko, so ako tayo i-cancel, and unfortunately na siya pwede cancel. At saka di po na ako siya gusto itawag din na i-reject kung ma-deliver din kay siyempre yaguan pa nila, but wala gitong na-disappoint ko. But anyway, it's a good experience. First time na ako mag-unbox or palit og ka ng mystery box. So anyway, wala to akong review karon. So daghang kay salamat sa inyong paglantaw ani, og I'll be doing another unboxing or doing mystery boxes in the near future. Back to the future. Oh. So daghang kay salamat kayong tanan. So kung ganahan mo, comment, ganahan mo, like, at kung ganahan pa yun mo, subscribe para happy. So daghang salamat kayo sa inyong paglantawan ng video. Again, this is Boy Bisaya, and you guys have a wonderful day. Maayong paglayag.